Tabang Lord. Good morning guys, dito na ako sa Central MTR. So nawala yung octopus ko kaya magkuha ako ng ticket. Ganito magkuha ng ticket dito. Papakita ko sa inyo. So, pupunta tayo saan tayo pupunta? Saan ba pupunta? Sa Taipo Market. So, 21.50. Tama lang yung, ay, shucks. Bakit binalik? Punot kasi yung papel ko. Nakakuha na tayo ng ticket. Ay, nawala kasi yung octopus ko. Hindi ko alam kung saan ko nilagay. Or nahulog ko ba siya last Sunday. So, sika tayo mamaya. Update ko kayo later. Na kami sa Taipo Market. Tapos, nag-order yung kasama ko ng pagkain niya. Kasi meron na ako. Ano yun? Meron akong pudang. Ayun na nga. Nandito na kami sa, saan nga ito na? Nang Tongchai? Ito mo sila bumaba. Pagod na, kakastart pa lang. Hanap kami ng spot para kumain. Nagpunta ng bukid para kumain. Yan ang lunch namin. Palabok, fish, sinigang, and then fried rice na may turba-turba. Sikpan. Kapag-sing na ako. Ano na lang ako? Hindi niyo papansin? Ano? Pink na pink. Ako black na black. Dapat yung headset mo pink. Akin na yan. Pink na pink. Start na kami ng walk. Mahaba-habang walk to. So, mamaya naman. 100 meters. Hala. Nagka-umpisa pa lang. Hinihingal na ako. Ano ni? Ay, aray ko po. Tabang Lord. Ay. Grabe na tayo rin. Pagoda bells. Ano ni? Sabi niya mag-hiking kayo, di ba? Ba't ka angkas? Hindi mo na nag-offer. Mamaya ulit ha. Ayoko marinig niyo yung hininga ko. Tongchai Waterfall. Doon kami pupunta. So, ikaw lang. Ako wala. Ba't yan sila? Okay mo.
May pawis. Pawis is real. Ano? Bakit ko ito ginawa? Bakit ko ito ginawa? So yun na nga. Pagod na kami. Parang gusto ko nang umuwi. Gusto mo nang umuwi. Tingnan mo yung ano ko. Ano ne? What? 25 minutes? OMG. 25 minutes to the first waterfall. Tatlo kasi yung waterfalls dito guys, kaya pagod na ako. Abangan nyo kung kakayanin kong makarating sa dulo ng walang hanggan. Sige, enter. Pagod na talaga. Puyat pa more. Nag-end ako ng stream ko. Alas 3 na ata yung kagabi. Tapos, natulog ako mga 4 AM na yun. So, yung pawis ko. So, mamaya ulit ha. Mamaraton siya. Iberdi yan nakikita ko nga nagja-jogging. Tapos pakialamera pa yun lang. Nag-chismis pa siya. Kasi one time. Kasi one time. Yung Pilipina may Sige, i-vlog natin yung chismis mo. I-vlog natin yung chismis niya. Sige, go. Chismis!
Guys, dito nahulog yung isang Pilipino nung nung last year ba yun? Or ilang years ang nakakalipas. Nahulog siya from there. Dito, bumagsak siya. Nag-hiking din sila. So, ingat-ingat yung mga nag-hike. So, mag-ingat tayo. Kasi hindi natin alam yung, disgrasya. Ang ganda, no? So, pupunta muna kami sa third falls. Tapos na kami sa Middle Fall. Ang hingal pa. Papunta kami sa Main Falls. Another hingal. Kasi tingnan mo yung akyatin namin. Ay, pagod na bells na si Didot. Ang init. Oh, pagod ako. Pero, kaya. OMG din. Laban soft. I'm so tired already. Laban din. Oh, OMG. Oh my God. Hala, tingnan nyo. Laban lang, self. Water break muna kami at hinga-hinga muna. Pagod na ako. Ayaw na magsalita. Kain tayo? Pagod nga ako, wag ka nga dyan.
Pauwi na kami, guys. Malayo pa kami sa Kabihasnan. Laban lang, besh. Sige, enter.